Hi guys. Yan, naka-volume pa pala yung aking cellphone ba. Ayan, Edward Castillo, dan thumbs up shirt ate. Ayan, thank you so much Edward. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan. Maraming salamat sa pa-thumbs up, Edward. Ayan, Tespa, good evening, Tespa. Ito si Tespa lang ko, binigyan ko na to ng jacket. Bakit wala na naman jacket? Iba na naman yung dala niya. Ayan, Gallery, PSP, ayan. Thank you so much. Pang-apat na like, thank you so much, Rexon Sagma TV. Thank you so much. Yan, wait lang guys ha, ayusin ko lang yung aking mga kalakal. Mga kalakal talaga. Yan, Tespa, good evening. Thank you so much for coming, Tespa. Yan, Gallery, PSP, yan, magandang gabi. Sir Bongski, good evening. Mega love shout out, Sir Bongski. Ayan, 23 viewers. Thank you so much. Ayan, si Roxana Nas. Mega love shout out, Roxana Nas. Just Cooking, good evening. Mega love shout out, Just. Agoy, nagtutunugan yung mga butike. Ayan, magandang gabi rin sa'yo, Just Cooking. Kumusta? Kumusta ang lahat? Ayan, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, good evening guys. May love shout out sa ating lahat dyan. Ayan. Unahin natin bisitahin si Rexon Sagma TV. Are you still there? Rexon Sagma TV. Yung headset ko palyado na. Napakahirap nang gamitin ba? Kailangan ikot-ikutin pa sa tenga para lang marinig mo yung... Ayan, Jess, maraming salamat sa iyo dyan, Jess. Dito na ako sa bahay mo, Jess. Sir Bongski, thank you so much. Magandang gabi sa iyo, Sir Bongski. Goodbye. Goodbye, bye. Oh, what goodbye? Rexon Sagma. Ayan, salamat po, host. Dito na ako dyan sa iyong bahay, Jess. Dito na ako sa Creamy Jelly Christmas Dessert idea. Ayan, pagka ganyang gabi na yung boses ko, medyo medyo nagsasabit-sabit na ba? Just playing ka na sa iyong 5 minutes and 34 seconds. Just, ba't wala ka pang ads? Di ba monetize ka na, Just? Ayan, bakit, tawag dito? Ay, 30 viewers. Good evening. Thank you. Ayan, si Rexon Sagma. Are you still there, Rexon? Maagang antukin si Rexon, na.
Nandyan ba si 20 wheels? Excuse me, aray ko, nasa mid ako. Wala naman si 20 wheels, Sir Bongski. Yan, nag-uumpisa na naman ako magigab kasi nakaupo na ako dito. Ano ba yan? Pero pag na-reach ko na po, ano ba tawag ito? Pero pag na-reach ko na 4K, click ko lang or on sa ads po. Ibig sabihin, hindi pa kumpleto yung 4K mo. Ayan, si Neutral Channel Support. Ayan, hello madam. Pretty Len Vlog, hello po ate. Ayan, kulang pa po ako ng kulang 90. Okay. Ako kasi kumpleto na Jazz. Kaya okay na ako, may ano na ako. Ayan, naka-play ka na pala Jazz. Ayan, nandito na ako sa iyong sa iyong okay. Ayan, si Paul. Paul, hello. Good evening, Paul. Ayan, guys. Dikit-dikit lang muna dyan, guys, sa baba. Ayan, playing ka na, Jazz. Sir Bongski, dito na ako sa bahay mo, Sir Bongski. Ayan, maghanap lang ako, Sir Bongski, nang hindi ko pa na-play dito. Ayan, dito ako sa Cathedral, Metropolitana ano ba to? Basta dito ako sa Cathedral, Sir Bongski. 3 minutes and 30 seconds, Sir Bongski. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Jess, naka-play pa din ikaw, Jess, ha? Maraming salamat sa pagsilip, Jess, sa aking live. Thank you so much. Nalalaglag yung aking buhok ba? Ayan, Sir Bongski, playing ikaw. Sir Bongski, naka-play ikaw. And then ikaw, Just, playing din ikaw. Si Ipoita Media. Ayan, si Ipoita. Ipoita, good evening. Creation Channel. May kalam shout out. Sir Creation. Just Cooking. Night. Connect. Paul Support. Paul Support Dan. Sabi ni Neutral Channel, Just Cooking, Connect, Full Support Dan. Ayan, ano lang siya, nakapos lang siya ng letter. Ayan, Mami Tess, magandang gabi po, Mi. Ayan, maraming salamat po sa patamsak, Mi. Ayan, Neutral Channel, thank you. We'll visit to your channel from Cooking, Just Cooking. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Just Cooking. Ayan. Malapit ka na mag-full watch. Ayan, Edward, nandyan ka pa ba, Edward? Wala na. Edward, nandyan ka pa ba? Kung wala ka na, ibababa ko na yung bahay mo. Kasi madidikitan, baka may dumikit sa iyo, hindi mo rin mababalikan kasi wala na ikaw, Edward.
Edward. Tess Pineda OTW done from Neutral Channel. Ayan, Ma'am Astrid, good evening. Ayan, Just Cooking, full watch na ikaw, Just Cooking. Pag 191, thumbs up. Sa short ko po, ibababa ko lang po ang link. Thank you po, ayan. Okay, pipina lang kita, Just Cooking. Wala na to si Edward, amulis na to. Ayan, si Amar, Amar Rompi. Magalat shout out, Amar. Yan, bigyan ko ng jacket si Amar. Yan, Amar, I give you moderator, Amar. Thank you so much for coming. Ayan, Mami Tess, unahin ko na po kayo, Mi. Napuntahan dito, Mi. Kasi alam ko po na ikaw ay bawal po magpuyat, kaya unahin ko na po kayo. Ayan, dito po ako may ulit sa magluto po tayo ng gulay. Ayan po, may naka-play na po kayo, may ads pa. Ayan, neutral watching sa Susana, sorry, ayan. Maraming salamat po ulit, host. Ayan, walang anuman, Jazz. Ayan, sino ba naka-play ko dito? Si Sir Bongski, dan po watch na ikaw, Sir Bongski. Magko-comment lang ako. Ayan, nagigisa pa rin si Mami Tess. Tess Pineda, thank you from Neutral Channel. Ayan. 8 viewers, thank you so much. Ayan, May, naka-play ikaw, May. Yan, maingay yung mga alaga ko. Ayan guys, yung mga hindi ko pa napupuntahan guys. Ayan, Mama Astrid, dito na po ako sa bahay mo, Mama Astrid. Dito ako sa... Na-watch ko na ba to? Hindi pa. Ayan, hindi pa. Mama Astrid, dito po ako sa show to cook. Tinolang manok. Ayan. 3 minutes and 19 seconds. Ayan, si Pretty Lynn Vlog. Pretty Lynn Vlog. Dito na ako sa bahay mo, Pretty Lynn Vlog. Ayan, Mami Tess, naka-play ka po. And then, si Mang Astrid dito sa kabila. And then, si Pretty Lynn dito sa kabila. Ayan, Pretty Lynn, dito ako sa unbox my laptop. 8 minutes and 17 seconds, Pretty Lynn. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Just Cooking, watching sa Creamy Jelly. Ayan, baba kayo ng bahay guys. Palitan natin yung nakapin, umikot si Jess sa iba. Para ano. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Pretty Lynn. Ayan, Neutral Channel support. Thank you, thank you. Thank you so much.
Ayan, may playing pa rin ikaw, May. Ayan, si William Luciano. William Luciano, good evening. Thank you so much for coming, William Luciano. Ayan, Ma'am Astrid, hindi pa pala dikit ito sa'yo, yung ninja ko din sa Astrid Maglente, ay sa Astrid Cooking Show. Dikit ko na sa'yo ito, Ma'am Astrid. Sisi Kuy Vic, good evening. Ayan, 34 viewers, mega love shout out. Thank you so much. William Luciano, hello, hello. Ayan guys, kunik-kunik to each other guys. Ayan, si Lang, ano ba tao, ano pa pangalan niya? Ang hirap basahin ng pangalan nila. Si Langgui, Langging. Oh my goodness. Insinyos Tingos, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, sis Astrid, palapit ka na mag-full watch. Ayan. Magko-comment na ako, sis. Then, dikit ko na sa YouTube pinang-play ko. Si Kuy Maribik, maraming salamat. Ayan, Sir Net Vlogs, good evening. Thank you so much for coming, Sir Net Vlogs. Ayan, 40 viewers, thank you so much. Ayan, si Sastre, dikit ko na sa'yo to. Thank you so much, Sir Net Vlogs, sa pa-ads. Ayan, Mami Tess, malapit na ikaw mag-full watch, Mami Tess. Ayan, si Deverside, ano ba to? Si Deverside Daddies ba to? I give you moderator. Deverside Daddies. Ayan, inulit-ulit talaga. Ayan, Sir Net Vlogs, thank you so much. Ayan, Mi, malapit na po ikaw mag-full watch, Mi. Ayan. Ayan, Boxky, hi, mega love shout out from Net Vlogs. Thank you so much, Sisi Kuy Vic. Ayan, maraming salamat guys. Thank you sa 44 viewers. Ayan, mega love shout out. Thank you so much. Sir Net Vlogs, I go to channel. Ayan, Mami Tess, full watch na, magpo-full watch na po ikaw, Mi. Ayan, love you too, Maribik from Net Vlogs. Ayan, may full watch na po, Mami Tess. Hindi na po ako mag-tamsak kasi po may tamsak na ako din. May ano na po ako. Sir Net Vlogs. Ano ba to? Ayan, dito ako sa my heart. Ayan, 2 minutes and 50 seconds. Sir Net Vlogs, playing on your video. Ayan, Sir Net Vlogs. Sa heart, my heart. Ayan.
Ayan guys, connect to each other guys. Please drop your link. Joseph, ayan. Joseph, hello. May galap shout out from NetVlogs. Ayan, Neutral Channel. Bisitan ko nga to si Neutral Channel. Neutral Channel, I will visit to your channel. Ayan, 48, ano pa lang pala siya? 48 subscriber pa lang pala siya. Ayan, Neutral Channel, I play your Susana, sorry, di pantay, Banyuwangi, 1 minute and 48 seconds, ayan. Neutral Channel, ayan, playing on your video, Neutral Channel. And then, I give you 1 banana. Host, you know what, use it, ano ba to? Istali mo sa, ano ba to? Labo talaga ng mata. Ayan, playing ka na, Neutral Channel, playing on your video. And then, Sir NetVlogs, playing pa rin po. Ikaw, Sir NetVlogs. And then, si Pretty Lynn, playing on your video. Naka-play pa rin ikaw. Ang lino ng ni Neutral. Ayan. Ayan, si Courier Story. Courier Story. Good evening. Thank you so much for coming. Ayan, Pretty Len. Ayan, magpupulwats na ikaw. Mag-ano na ako. Magtatamsak na ako sa'yo. And then, didikit ko na sa'yo to, Pretty Len. Momski, you know history. So be very good. Ayan, sabi ni Sir NetVlogs. Ayan, Pretty Len. Papulwats na ikaw. Mag-ano na ako. Hay, didikit ko na sa'yo itong pinamplay ko sa'yo. Ayan, tamsak dan. Ayan, kapiso mo, Mix Vlog. Good evening. Ayan, pinadikit ko na sa'yo itong Pretty Len, yung pinamplay ko sa'yo ha. Dinikit ko na sa'yo. Kapiso mo, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan. Ayan, bigyan ko ng si Courier Story. Ayan, may moderator ka na, story. Story na lang para mabilisan na. Ayan, Pretty Len Vlog. May galap shoutout po, Dan Connect from Kapiso mo TV, Kapiso mo Vlog. Ayan, maraming salamat yan sa iyo, Kapiso mo. Sino ba yung nakaplay ko dito? Ayan, si Sir Net Vlog pala. Dan Pulwats na. Tama ba nun? Okay, ayan. Ayan, thank you host. Ayan, you're welcome. Andito na ako sa bahay mo. Ano ba yung dala mo dyan sa ibaba? Ninja ba yan? Kasi iba yung nandito mo eh. Music. Dyan sa dala mo, chord story dito, music ang nakalagay. Okay lang. Okay lang naman yun. Kaya lang, baka may dumikit sa'yo. Ang madidikitan sa'yo, ninja. Ayan. Ayan, dito ako sa Prayer Carrega, Prayer Carrega, 5 minutes and 34 seconds, story.
Playing ka na. Mega love shout out Netflix and Maribig family. Sisi Kuy Big, dito na ako sa bahay mo. Sisi Kuy Maribig. Ayan, Dan full watch na pala si Neutral. Neutral channel. Are you still there, Neutral? Ayan, I give you one banana. Sisi Kuy Big, nandyan ka pa? Nasaan ikaw, Sisi Kuy Big? Ayun. Sisi Kuy Maribig, dito na ako sa bahay mo, Sisi Kuy. Wala pa din ikaw bagong upload, Sisi Kuy Big. Yan, rewatch ko na lang tong Sisi Kuy. Ilocanios, best, ano ba to? Rewatch ko na lang to, Sisi Kuy, ha? Hello, may galap shout out kapiso mo, Jessica So. Sir Bongski. Ang aga naman yan, Sir Bongski. Ayan. Alis naman itong... headset ko, ayaw magtino. Jessica Soho talaga. Ayan, Box, Kimi Galab shout out from Kapiso mo vlog. Ayan. Pati ito, palyado na din. Ayan. Dan full watch na si Sir Net Vlog. Palyado na yung aking mga headset ba? Ayan, si Kuy Maribig. Ayan, naka-play pa din ikaw si Kuy Maribig. And then, si Music, si Courier Music, playing pa rin ikaw. Ayan, naka-play ka pa din. Guys, pasuyo naman sa mga hindi pa nakatamsak dyan sa ating live. Pasuyo naman, guys. Pakisundot naman ang live ni host. Host, ano ang... Hindi ko alam, Sir, Hindi ko alam, Sir, Sir Bongski. Sa Shopee yung GMT or... Hindi ko alam, Sir Bongski. Ano ba yun sa Shopee? Ikaw talaga? Courier. Ayan, dinadalaw na naman ako ni Tata Antok. Pastilan. Ang aga-aga naman. Ayan, Sir Rolly Mix Vlog. Ayan, may galap shout out. Sir Rolly Mix Vlog. Ayan, welcome to my live. Kumusta po, Sir Rolly? Ayan, si Kuy Big, playing pa din ikaw. And then, si Music, si Courier Music. Ayan, naka-play pa din. Ayan, 5 viewers. Thank you so much. Rolling on the deep, my heart is over. Sir Bongski, alam mo ikaw talaga, napakatalino mo talaga. Yung boses ko halatang inaantok, pati boses ko umaano na eh, pumapalyado na eh. Nakatulog ako, host. Galing trabaho. Nakatulog ka ba talaga? O sino po pwede ka martiran kahit 10? O, sino daw pwede dyan? 10 daw si kapiso mo. Kunin nyo na. Yung mga meron dyan.
Ayan, si Cyrus. Si Cyrus Nel TV Vlog. Ayan, Cyrus Nel TV Vlog. May galap shout out sa iyo dyan. Ayan, si Sikoy Vic. Malapit ka na mag-pulwat, si Sikoy Maribik. Ayan, malapit na ikaw mag-pulwat, si Sikoy. Hindi na ako magtatamsak kasi may tamsak na ako dito. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy. Ayan, Dan Pulwats na ikaw, Courier Music. Ayan, dikit ko na sa iyo itong pinamplay ko, ha? Ayan, dito na ako sa bahay mo, tawag dito, Kapiso mo vlog, dito na ako sa yung mansyon. Mag-go to channel na lang ako. Ayan, dito ako sa How to Make Day. Ano ba to? Tambourine. Ayan. 4 minutes and 13 seconds. Kapiso mo. Ayan, naka-play ka na. Kapiso mo vlog. Ayan, Joanna Rose Everbless. Ayan, good evening. Mega love shout out. Thank you so much for coming also. Joanna Rose Everbless. Nabibisaya na naman si Hoss. Ano ba yan? Ayan, Dan Pulwats na ikaw si Sikoy Vic. Di na ako nag-comment. Di na rin ako nag-ano. Ayan si Rolly. Dito na ako sa bahay mo si Rolly. Ayan, si Rolly, dito ako sa bagong upload mo, dito sa latest upload mo, 1 day ago. Ayan, tara mga idol, samahan nyo ako kumain ng, ano ba yung kasunod? Ng tinapay at kape isda. Ayan. 7 minutes and 32 seconds. Ayan, si Rolly, playing ka na. Neutral channel, ayan, already done to your visit to my channel. Hello, Ross. May galap shoutout sa'yo. Saan na si Jack? Bakit mo iniwan? Sa Titanic. Ayan. Hello, Ma'am Maribik. Family TV shoutout from Rolly Mix Vlog. Ayan. Ay, Madam Rose Everblessed. Thank you so much again. Ayan, si Kapiso mo Vlog. Kapiso mo Vlog. Still playing ikaw. And then, si Rolly dito sa kabila. Sa kabila naman is wala. Ayan, si Rolly. Playing pa rin ikaw, si Rolly. Si Sikoy Vic, pulwats na yung sayo, ha? Ayan, Joanna Rose Everblessed, done to you, my friend. Kindly connect to you, my latest video mo. Ayan, sabi ni Kapiso mo Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy Vic. Ayan, Kapiso mo Vlog. Ayan, naka-play ka pa din, Kapiso mo Vlog. Okay, ma'am, thanks, Pretty Lynn Vlog. Ayan. Nandiyan pa ba si Ma'am Pretty Lynn? Ayan, Kapiso mo. Ayan, sabi ni Joanne, naka-check na, sabi ni Joanne Rose Everblessed. Ayan, 9 people in the house. Thank you so much. May galap shout out, sis Joanna Rose, dating dikit. Ano yan, si Sikoy? Ibang lahi yan. Ricardo Pere, ano? Si Ricardo. Buenos Dia Bicolana. Rolly, hello, sabi ni Ricardo. Ricardo, thank you so much for coming, Ricardo. Ayan, may galap shout out.
Ayan, malapit ka nang mag-full watch. Ayan, barter 10. Sino daw ang meron dyan? Sabi ni Kapiso mo. Sino dyan meron 10? Kunin nyo na yan si Kapiso mo vlog. Ayan. That connect to you, my friend, Joanna Rose. Ayan, Ricardo Dalisay, may galab shout out sa iyo. Basta ka na, Ricardo Dalisay. Ayan, hi Ricardo. Ay, nako, Sir Bongski talaga, oo. Ayan, full watch na ikaw, Kapiso mo vlog. Ayan, full watch ka na. Ayan, dikit ko na sa'yo to, Ricardo, na pinang-play ko sa'yo. Ayan, with bell button yan. Ayan din ako nag-comment dito ha, tag dito, Kapiso mo. Ayan, Ricardo, ayan. Ricardo, I go to channel. I will visit to your channel, Ricardo. Puro short video naman niya ang ano niya, oh. Ricardo, playing on your video, Todos Diaz, 6 minutes and 2 seconds. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Ricardo, ayan, playing on your video, 6 minutes and 2 seconds. Ayan, Kapiso, salamalet. Ayan, Sisi Koy Gina, maraming salamat sa patamsak din sa'yo, Sisi Koy. Salamalit daw, sabi ni Ricardo. Hello, G. Ayan. Buhay ka pa pala, Ricardo Dalis. Ayan. Ricardo, playing on your video, Ricardo. Ayan, 6 minutes and 2 seconds. Sa Todos Diaz, Ricardo. Excuse me. Ayan. Ayan, si Nosrat Khan Vlog. Migalab shout out. Ayan, natawa si Joanna. Tuntua si Joanna. Ayan, Kapiso mo vlog. Ayan, full watch na ikaw. Kapiso mo ha. Ayan, may galab shout out sa lahat. Magandang gabi. Hindi maintindihan yung mga words nila, hindi rin nila ako maintindihan. Ano ba yan? Kapiso Dan Connect from Nosrat Khan Vlog. Ayan. Kapiso mo, ayan, pakisuklian na lang. Sisi Koy, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Koy. Medyo pinipilipit ko na naman yung pilik mata ko, Sisi Koy, at mukhang naglalagkit na naman ba. Connect na kayo guys, 2 na lang, iikot na para makatulog na ako. Sabi ni Kapiso mo. 2 na lang daw. Ricardo, still playing on your video, Ricardo. Marimbik, what hehehe, sabi ni Sir, Bongski. Sir Rolly, malapit ka na mag-full watch, Sir Rolly. Nagising na ako kasi sa kakakatawa ko kay Bongski. Si Ricardo Dalisay. Nandyan daw si Ricardo Dalisay. Ricardo Dalisay. Ayan, si Heaven Testimony. Heaven Testimony, good evening. Thank you so much for coming also, Heaven Testimony. Ayan, nauutal-utal na naman ako talaga. Ayan, J-Pa Vlog, OTW, sa'yo ng WhatsApp, eating McDonald's with Lolo and Karen. With Lolo and Karen daw. Ayan, 20 viewers. Thank you so much. SN Coley. Ayan, SN Coley. Good evening. Thank you so much for coming.
May kasama ka bang lolo si Sikoy dun sa pagkain mo? Wala naman ako nakita doon ah. Ayan, Dan Pulwats na pala ikaw, Sir Rolim. Sir Rolim Mix Vlog, ayan, Dan Pulwats na. Balikan ko po bukas mga connect, tulog na po muna ako, pagod po galing work. Sige ano, Sir Bronski, good night. Excuse me, aray ko nasamid ako kanina. Ayan si Harbudu, Harbudi. Tama ba? Harbudi di Palupo. Tama ba 'yung basa ko? Harbudi di Palupo. Ayan, from Indonesia. Harbudi, good evening. Thank you so much for coming also, Harbudi di Palupo. Nako, yari ko nandiyan si Sir Bongski. Ayan, Nostradamus ang greatest manghuhula. Ayan, good night daw Sir Bongski from Pretty Len. Ayan, Dan Connect Nosrat Chan, sabi ni Sis Maribik. Ayan, si Harbudi di Palopo. Ayan, I give you moderator. $16 viewers, thank you so much. Dan Connect, Sir Bongski from G-Pop, ayan. Matutulog na raw si Sir Bongski kasi pagod. Hayaan na natin si Sir Bongski para makapagpahinga. Kakagising ko lang. Nako, Sir Bongski talaga. Hello Maribik, mag-live po ako maya sabi ni Sir Rolly, ayan. Sis Maribik, magla-live daw si Sir Rolly mamaya. Ayan, si Kapiso mo vlog. May 10 daw si Kapiso mo vlog. Kunin nyo na. Ayan, si Ricardo. Wala na siguro si Ricardo. Ricardo, already done full what's on your video. Ayan. Si Yusran, bye. Mayari. Yusran, good evening. Thank you so much for coming. Si Luana Ochoa. Ayan, may galap shout out. Thank you so much for coming, guys. Kahit hindi ko mga nababasa ang mga pangalan ninyo, kinakaya pa rin. Kahit mali-mali na. Ang hirap basahin ang spelling ng pangalan nila. Ayan, sino pa ba hindi ko na-visit dyan? Ayan, 22 viewers. Thank you so much. Lasing yata, Bongski na naman eh. Sabi ni Pretty Len. Naglalasing ba yan si Sir Bongski? Hindi naman ata. 35 viewers, thank you so much. Ayan, may club shout out. Ayan, si Antonio Ibias. Naku, kilala ko na yung Antonio na yan. Sino kaya yan? Ayan, magandang gabi, madam. Manay Myrna, magandang gabi sa iyo dyan. Maraming salamat sa pag-sirep. Tusok si Sikoy. Ayan, maraming salamat si Sikoy. Ayan, si Ceros Niel TV Vlog. Ayan, may shout out. Ayan guys, sa pin tayo, sa nakapin tayo, ayan. What? Hindi, oy, pretty. sabi ni Sir Bongski. Hindi, oy. Ayan, si Fatima. Good evening. Thank you so much for coming, Fatima.
Ate Merna, may kalab shout out from Gina Madronero. Pahingi naman ng tuba paring Bongski. Ayan. Pahingi daw tuba paring Bongski si Sikoy. Antonio Dan Connect from Nosrat Khan. Ayan. Marunong magtagalog si Fatima. Fatima, thank you so much. Ayan. Thank you, ma'am, sa Bicolana sa pagsabit. Ayan, wala pa lang pagsabit na nakarugtong. Nakilala na ang pagod na katawan lupa manayhos. Okay. Saturday pa ang tuba Marimbik. Ayan, thank you so much, Fatima. Sino naman yan ayan, Nostradamus kan, igalap shoutout sa iyo, ano ang hula mo kay host? Ay, kung sino man yan si Antonio, si Sikoy Big, si Manemir na yan si Antonio. Ayan, pati Maribik, ayan, si Manemir na yan, ninja niya yan si Antonio. Natawa si Sikoy yan. Ayan, 28 viewers. Thank you so much. Bagoy maray, sabi ni Manay Mirna. Bagoy maray, host. Kakagawa ng dollar, oy. Ang daming dollar yata kasi ang ginagawa mo, dapat konti-konti lang. Ikaw talaga. Dapat unti-unti lang ang dollar na ginagawa. Ayan. I see. Ayan, may galap shoutout si Antonio from Maribik. Ayan. Ayan, si Jesus Repentance. Ayan, Jesus, thank you so much for coming, Jesus. Si Kuya Jackie, ayan, maraming salamat si Kuya Jackie. Pati Bongski from Antonio. Ayan, si Kuya Jack, ikaw punta na nga kita dito. Minsan lang ikaw madalaw sa akin, hindi na rin kita nadadalaw si Kuya Jackie. Ayan, puntahan kita dito, ikaw na unahin ko. Excuse me po. Ayan, dito ako sa good weather, good vibes. Ayan, Jackie Limpin. Ayan, 1 minute and 20 seconds. Si Kuya Jackie, playing ka na. Good evening sis at sa lahat. Ayan, from Jackie Limpin. Ayan, maraming salamat sa iyo si Kuya Jackie. Naka-play ka na sa akin. Hello Jackie Chan. Magaling talaga to si Sir Bongski eh. Bibigkasin pa lang yung, nakikita pa lang yung ng pangalan, alam na niya kung ano yung kasunod eh. Naku, Sir Bongski talaga. Ayan, Ma'am Jackie, magalap shout out from G Popcorn. Ayan, Sir Bongski, magalap shout out from Jackie. From Jackie Limpin. Ayan, naka-play na ikaw Ma'am Jackie sa akin. Si Kuya Gina, dito na ako sa bahay mo, si Kuya Gina. Mag-go to channel na lang ako si Sikoy. Unahin ko na si G-Chef channel. Ayan, 10 viewers. Thank you so much. Ayan, Yen. Magandang gabi sa iyo, Yen. Maraming salamat. Ayan, si Kuya Jackie. Full watch na ikaw.
Ipag-play pa kita ng isa ulit, sis Jackie, kasi maikli lang yung ano mo, yung video mo. Excuse me. Ayan, dito ako, sis Jackie, sa, ano ba to? Sambing Peak Festival. Ayan, 2 minutes and 20 seconds, sis Jackie, pangalawang play sa'yo. Makabawi-bawi naman ikaw sa akin. Manay Myrna, harang ulit. Ayan, sabi ni ano. Ayan, naka-play ka na, sis Jackie, pangalawang play ko sa'yo. Si Kuya Gina, ayan, nag-play ka na pala, hindi ko napansin eh. Naka-play na ikaw si Kuya G-Shop. Kuya G-Shop, ayan, naka-play ka na. Maraming salamat sa iyo dyan, Manay Myrna. Si Lavinia, ano ba to? Lavinia Vlog, ayan, Lavinia Vlog, thank you so much for coming. Ayan, may galap shout out si Kuya Jen. Ayan, Ma'am Jackie, may galap shout out from Gina Madronero. Labinya at lupa ako, hanggang kailan ba tayo? Si Sir Bongski talaga. Ayan, 15 viewers, thank you so much. Ayan, si Kuya Jackie, naka-play pa rin ikaw, si Kuya Jackie. And then, si Kuya Gina, na maganda. Ayan, naka-play pa rin. Si Kuya Gina. Ngayon na gusto mo. Ang alin? Ano yung labi niya? Manay Myrna, maray nagabangge, sabi ni Yen. Thank you sa iyo dyan, Yen. Maraming salamat. Kapiking, ayan. Good evening po, ma'am. Host, ayan. Kapiking, kumusta po? Ayan, sis Gina, may galap shout out from Jackie Limpin. Tuba, si Koy, tagay kami ni Paring Bong. Sa'yo ba to si Koy Vic? Ito si Lavinia Vlog. Sa'yo to, di ba si Koy? Ayan, hawak kamay. Song by Jens Constantino. Hawak kamay, di kita iiwan. Ayan, nakantok na naman ako, Sir Bongski. Ate Gina from Jens, ayan. Nahihigab na naman ako. Ayan, yes, si Koy, dikit na sa'yo. Ayan. Ang dami nyo po ngayon gabi. Ano? Ang dami nyo po ngayong gabi. Alin po, Sir Ricky? Ano po yun? Alin po ang madami po? Ayan, Dan Pulwats na ikaw, sino nga to? Sis Jackie. Sis Jackie, Dan Pulwats na ulit. Yung pangalawang play ko sa'yo. Ayan, nagtitilawak na yung mga manok. Nagtitilawak na yung mga manok tapos ako gising pa. Ayan, Kapiking, dito na po ako sa bahay mo. Ayan, sis Jackie, Pulwats na ikaw, sis Jackie. Yan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Kapiking, dito na po ako sa inyong mansyon. Ayan, dito ako sa debosyon sa Poong Jesus, sabi ni sa Poong Jesus Nazareno. 4 minutes and 28 seconds, ayan.
Kapiking, playing ka na. Puhon, ihabin niya. Ha, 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 sabi. Ayan, salamat po Ma'am Hosian. You're welcome, Kapiking. Si Kuy G, ayan, nakaplay ka pa din si Kuy G. Ayan, nakaplay ka pa din si Kuy. Marami pa palang karga, kala ko wala na. Mamigay din po kayo mga kapatid ng tuba. Oy, tagal na akong uhaw sa mapait. Manay na. Matagal ka nang uhaw sa mapait, pero sa manamis nami, sagana ka na. Manay na. Kapiking, nang gulo na naman si Tanggol. Puntahan natin para awatin niyo. Si Magtanggol. Ayan, si Sikoy, malapit ka nang magano. Bicolana Vlog, done watching full ads. Ayan, thank you so much, Sir Nets. Malapit ka na mag-full ads, si Sikoy Gina. Ayaw ko nang mapait, mas masarap ang matamis, sabi ni si Sikoy Big. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sis Jackie. Ayan. Walang anuman si Sikoy. Ayan, 14 viewers. Thank you so much. Si Rolly, still playing ikaw, Sir Rolly. Naka-play ka pa din. Bag lang sis, kakadating lang bahay. Oo, si Sikoy. Okay lang. Paingay ko dyan si Sikoy Jackie. Ayan, si Kuya Nards. Ayan, Kuya Nards TV. May galab shoutout, Kuya Nards. Thank you so much, Kuya Nards. Muna ako sa mga bisita na ma'am. Didikit muna ako sa mga bisita, ma'am. Okay, sige po, Kapiking. Ayan, Sir Netflix, OTW, from Gina Madronero. Bigyan lang kita ng init na kape Manay Mirna, sabi ni May galap shout out sa lahat guys, from Kuya Nards. Ayan, Gallery PSP. Ayan, maraming salamat guys sa lahat na nandyan. 19 viewers, thank you so much. Ayan, sino po yung naasis si Kuya D-Shop? Dan full watch na ikaw si Sikoy, di na ako nagtamsak si Sikoy ha, kasi may na ako dito. Ayan, Kuya Nards, magandang gabi sa iyo Kuya Nards. Maraming salamat sa pagsilip. Sir Wordo Official. Ayan, Gallery PSP. Baba ikaw ng bahay. 21 viewers, thank you so much. Baba kayo ng bahay para makamaipin natin. Ayan, palitan natin yung nakapin. Wala na siya kanina pa yata. Ayan, baba ka ng bahay, Gallery PSP. 31 viewers, thank you so much. Lobat na yung aking isang cellphone. Kuya Nards, ayan, dito na ako sa bahay mo, Kuya Nards TV. Ayan, dito ako Kuya Nards sa nakabalik na ang Harads, Jeddah. Kuya Nards, playing ka na, 1 minute and 21 seconds. Kuya Nards. Ayan, playing na ikaw Kuya Nards. Ayan, si Sikoy sleep mode na, ang eyes ko, night na, everyone sa lalabs. Ayan, sige si Sikoy Big, tulog ka na. Ayan, maraming salamat guys sa 32 viewers. Thank you so much. Ayan, Kapiking, then full watch na ikaw, Kapiking. Magko-comment lang ako.
Maraming salamat sa iyo ha, si Kuy Vic. Ayan, Manay Mirna, maraming salamat sa iyo dyan. Sleep na ikaw, Manay Mirna. Ayan, Kuya Nards TV. Ayan, playing pa rin ikaw, Kuya Nards TV. Ayan, dikit ko na sa iyo mamaya itong pinamplay ko, Kuya Nards. Dear Kuya Nards, ako yung letter sender na ipakinig ang aking buhay, Kuya Nards. Ako po ay si Bongski, 20 anyos at nakatira sa Muon. Ako pinanganak na mahirap at sa isang linggo, isang beses lang kakain. Ang haba ng seremonya ni Sir Bongski. Naantok na naman ako talaga. Ano ba yan? Ko po, Bicolana, tukuran mo yung mata mo, Bicolana. Wala pa tayong 1 hour. Ano ba, Bicolana? Ayan, Sapiran. Sapiran, good evening. Thank you so much for coming, Sapiran. Sino ba yung nakaplay ko dito? Ayan, si Kuya Nards. Kuya Nards, full watch na ikaw. Magko-comment ako dito, Kuya Nards. And then, dikit ko na sa'yo to, Kuya Nards, sa pinamplay ko. Sapiran, mega love shout out Sapiran. Ayan, 32 viewers. Thank you so much. Ayan, ano tawag dito? Sisikoy, balik ako sa iyo, Sisikoy Gina. Dito naman ako kay Gina Madronero. Kasi si Gisha pa lang ang na-play ko kanina. Lahat pala ito na-watch ko na dito. Teka, dito ako sa isang cellphone ko. Kuya Nards, maraming salamat sa pag-stay, Kuya Nards. Ayan, sisikoy dito ako sa 1 day ago, dito sa character. 3 minutes and 3 seconds, Sisikoy Gina, playing ka na Sisikoy. Ayan, kay Gina Matronero, naka-play na. And then sa iyo, Bunso, ayan, dito na ako sa bahay mo, ayan. Yan, dito ako sa bahay mo yan, pagpunta at paghanap sa bahay ni Mel Peña in Dubai. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, Joanna Rose Everblessed, thank you so much for staying here to my live. Joanna Rose, my friend, thank you so much. Ayan, si ano ba yan? Si William William Upton Guarda na turno.
Ayan, William, thank you so much. Ayan, si Kuya Gina, malapit na ikaw mag-pulwat si Koy, ayan. And then si Yen, may ads pa si Yen. Pa-play na lang, may ads pa siya. Yan, maraming salamat sa iyo dyan si Kuya Gina sa pa-ads mo. And then si Kuya Jackie, sis Jackie. Ayan, sis Jackie nga pala, ano tawag dito? Magkikita kami ni Yen, makakarating na siguro sa iyo yung iyong alam mo na yon kung ano yung makakarating sa iyo. Ibibigay ko na lang kay Jens Constantino. Ayan, si Roslyn RC. Roslyn RC, thank you so much for coming. Si Gustavo ba yan? Gustavo Carbajo. Ayan, thank you so much, Gustavo. Ayan, dan pulwats na ikaw, si Koy. Ang bilis naman hinila ni Lolo. Alin nga yung pili ko? Naku, si Koy, hindi na ako nakapag-comment. Ayan, Gina Madronero, from Sapiran. Hindi na ako tuloy nakapag-comment si Koy. Napakabilis silahin ba? Nakatingin ako sa aking Dito na ako kay JMP si Koy. Sa way itong Ayan, Yen, naka-play ka na, Yen. Ayan, naka-play na ikaw. Nakakaantok talaga. Ayan, naghihigap na naman ako. Ayan, si Koy, dito ako sa Tagalog Disco Remix. Ayan. 13 minutes and 9 seconds si Kuya Gina. Naka-play ka na. May ads pa. Ayan, may ads pa. Sapiran, hello, from Gina Madronero. Ayan, Yen. Naka-play ka na, Yen. Naka-play pa din ikaw pala. Ayan, Kapiking. Ayan, maraming salamat, Kapiking. Gina Madronero. Antok talaga ako si Koy. Ano ba yan? Paano ko ba pahawiin yung aking antok? Malayo pala yung nilakad niya nung hinanap yung bahay ni Mel. Alam mo si Mel lagi pa rin busy ngayon, madalang mag-white tea. Ayan, naka-live na si Vic Kalantas. Hello Gina from Joanna Rose. Joanna Rose Everbless. Ayan, 31 viewers, thank you so much. Ayan, playing pa rin ikaw si Kuya Gina ay si Kuya Yen. Sama nito, makatulugan ko na naman yung live ko. Gusto ko na ilatag yung aking yung mata ko sanang napipikit. Ayan, Joanna Rose Everbless, hello from Gina Madronero. Ayan, yan bunso, naka-play ka pa din.
Ayan, 20 viewers. Thank you so much. Ayan, si Navin Sayarmas. Navin Sayarmas, good evening. Thank you so much for coming. Si Nervin. Isa lang yun. Ayan mo na. Alayen, ayan, full watch na ikaw, Yen. Mag-comment lang ako, Yen. Yan, magandang gabi sa lahat. 24 viewers, thank you so much. Ayan, si Sikoy, naka-play pa rin sa akin si JMB, si Sikoy ha. Ayan, naka-play ka pa din. Manay Myrna. Buto sleep na Manay Myrna. Bukas maaga pa ikaw mag-aararo. Huwag mo akong isipin Manay Myrna, okay lang ako. Kahit napipikit na yung mata ko Manay Myrna, ayos lang. Ayos lang ako dito. Wow, 31 viewers. Thank you so much. Naku, Yen siguro yan. Yen support. Nagkamali ng letter si Sapiran. Sandali nga lang guys. Kukuha ako ng tubig na mainit para mawala-wala yung antok ko guys. Ayan. Bicol ako vlog, ayan, TV. Shout out sa mga Bicolano, Bicolana at shout out host. Sino si Bicolano? Bicolano ako. Ayan. Saan ka ba sa Bicol, kapatid? Ayan, bigyan kitang jacket, Bicol ako vlog TV. Ayan. Saan ka ba sa Bicol vlog TV? Yan, maraming salamat sa iyo diyan Sisikoy. Thank you so much. Saan ikaw sa Bicol Bicol ako vlog TV. Saan ka sa Bicol? Joanna Rose, thank you so much again. Sa Nabwa. Ako naman, ligaw, kabayan, ligaw ako. Ayan, dito ako sa bahay mo, Bicol ako, Vlog TV. Dito na ako sa bahay mo.
Sandali lang guys, lagyan ko lang ng dextrose yung aking cellphone. Ayan. Dito na ako sa bahay mo, Vlog TV, Bicol ako, Vlog TV. I'm always sure to support sister. Thank you so much. Joanna Rose, thank you so much. Ayan, dito na ako, Bicol ako, Vlog TV. Ano ba yun? Maglulubat na rin ba yung cellphone ko? Hindi, malapit na din. Lalagyan ko na rin ng dextrose. Kasi malapit na ma-dehydrate yung mga cellphone. Ayan. Ayan, dito ako sa bahay mo, Bicolano. Ako, TV Vlog. Dito ako sa kain tayo ng shawarma. Shawarma sarap. 4 minutes and 9 seconds. Ayan, may ads ka pa. Monetize ka na ba, kabayan, monetize na ba ikaw? Ayan, si Kuy G, naka-play pa rin ikaw, si Kuy G. Ayan, 34 viewers, thank you so much. Ayan, Joan Rose Everblessed, Dan connect to you. Ayan, please support my playlist for WH. Okay, Joan Rose, I go to, visit to your channel. Ayan, si Sikoy, naka-play ka pa rin, si Sikoy. Puntahan ko si Joanna Rose. Ayan, Joanna Rose, side ball prefer. Ayan, 5 minutes in 5 seconds playing on your video. Joanna Rose. Joanna Everblessed. Ayan, may ads pa. Ganda nung Yan, thank you so much, Ma'am Jackie. Ma'am Jackie, pahinga na ikaw dyan, Ma'am Jackie. Okay lang ako, Ma'am Jackie. Pagod pa naman ikaw, galing work. Ayan, may ads pa si Ayan, playing na. 5 minutes and 5 seconds. Ayan. Sister Joanne Rose Everblessed, playing on your video. 5 minutes and 2 seconds. Connect from Sapiran. Sabi ni Sapiran, connect. Bisitahin ko si Sapiran mamaya after ni Bicol ako. Vlog TV. Ayan, sarap naman ng shawarma ni Bicol ako. Shawarma. You're welcome, Joanne Rose Everblessed. Ayan, malapit na mag-full watch si Sikoy, yung 13 minutes and 8 seconds si Sikoy. Ayan, Joanne Rose is still playing on your video, Joanne Rose.
Si Derry Air, ano ba, Derry Air TV, yan, good evening, thank you so much sa'yo, ano. Yan, malapit ka na mag-full watch, ano, Bicol ako, TV vlog, malapit ka na mag-full watch. Magko-comment na ako kasi malapit ka na mag-full watch. And then, didikit ko na sa iyo to, ano, kabayan, ano, Bicol ako, TV, Vlog TV, didikit ko na sa iyo itong pinamplay ko sa iyo. Ayan, si Sikoy, konting-konti na lang, magpo-full watch na ikaw, si Sikoy. Sapiran, thank you so much Sapiran for stay here. Ayan, dan full watch na ikaw, ano? Bicol ako, Vlog TV, full watch na ikaw, ayan. Sapiran, ayan, I will go to visit to your channel. Jackie Limpin dan Bakas from Cap Iking, ayan, maraming salamat sa iyo Cap Iking. Nakakainis tong cellphone ko talaga, nakakabusit. Hindi mo mapindot-pindot, nakakainis. Ayan, 25 viewers, thank you so much. Ayan. Joanne Rose Everbless, still playing again ang iyong video. To your video. Ayan, dito ako kay, ano, kay Sapiran. Sapiran, 20CH, ayan, 20CH, good evening, watching from Japan. Ayan, Nibang Pohon. Yung title ng video ni, ano, ni Sapiran. Sapiran, playing on your video, 9 minutes and 40 seconds, Sapiran. And then, I give you one banana, Sapiran. Ang liit pa ng bahay niya, oh. 223 pa lang. Ayan, 31 viewers. Thank you so much. Ayan, Sapiran, playing on your video. Funny Boys. Ayan, si Funny Boys. Good evening sa iyo dyan, Funny Boys. Ayan, si Sikoy, dan full watch na ikaw si Sikoy dito kay JMB sa Tagalog Disco Remix sa 13 minutes and 3 seconds. Salamat si Sikoy sa pag-watch ng video ko. Ayan, welcome si Sikoy. Ayan. Joanna Rose, ayan, already done full watch on your video, Joanna Rose. Ayan, another play again. Ayan, I give you one banana, Joanna Rose. Joanne Rose pala. Joanne Rose lang pala. Ayan. Mag-thumbs up ako. Ito naman sa isang cellphone ko siya i-clean. Ayan, Joanne Rose, another one, play on your video, Christmas Parade. Ayan, 2 minutes and 2 seconds. Joanne Rose Everbless. Playing on your video.
Ayan, Sapiran, still playing, Sapiran, still playing on your video, Sapiran, and then I give you one banana, Sapiran. Ayan, Joanne Rose is still playing on your video again. Si Kuy G, sleep na ikaw dyan, si Kuy G na. Kasi anong oras na, 10 na, 11 na naman. Tatapusin ko na lang si Kuy itong piniplay ko, mga piniplay ko, and then matutulog na rin ako, si Kuy. Sleep na ikaw dyan, si Kuy G na. Ibababa ko na to si Kuya Nards TV. Ang ingay nung aking headset. Nag-ano? Ayan, 25 viewers. Thank you so much. Malapit na matapos si Joanna Rose. Ayan, Joanne Rose Ever Blessed. Ayan, already 10 full watch on your another video. Ayan, thank you so much, Joanne Rose Ever Blessed. Hindi na ako makapag-comment. Ayan. Stilan talaga. Ayan. 23 viewers, thank you so much. Sapiran is still playing on your video, Sapiran. Ayan, si Kuy G, sleep na ikaw dyan. Si Kuy, maya-maya magtulog na rin ako. Tatapusin ko na lang tong video ni Sapiran. Cup Iking, ayan. Nandyan pa kaya yung dinikitan mo, Cup Iking? Cup Iking, nabisita ko na po ba yung bahay nyo para hindi ko pa po kayo napuntahan? Puntahan ko po kayo, Cup Iking, habang na may nakaplay pa ako. Ayan, dito ako sa bahay mo, Cup Iking. Dito ako sa... Na-play ko na yun. Dito naman ako sa baba. Ayan, dito ako sa Pandisalan, Cup Iking. Pandisalan sa loob ng palengke. 7 minutes and 51 seconds, Cup Iking. Naka-play ka na. Ayan, naka-play na po ikaw, Cup Iking. Sapiran is still playing on your video, Sapiran, sa 9 minutes and 39 seconds. Sapiran is still playing, Sapiran, on your video. Si Kuy Gina, sleep na ikaw, si Koy. Ako ang inaantok na eh. Tatapusin ko na lang itong dalawa. Hindi ko pa pala kasi na-visit si Cup Iking. Si Koy, sleep ka na dyan. Ayan, sorry Cup Iking, akala ko na-visit na kita kanina, hindi pa pala. Ayan, naka-play na po ikaw, Cup Iking, ha? Ayan, naka-play po ikaw sa akin, ayan. Sa Pandisalan, sa loob ng palengke. Ayan guys, thank you so much sa 24 viewers again. Ayan, maraming salamat talaga.
Ayan, si Lider Fan, good evening. Thank you so much for coming, Lider Fan. Salamat po, ma'am. Ayan, walang anuman kapiking. Ang ganda sa lugar nila sa Pira, no? Ang presko ng ano, ang presko ng lugar. Probinsya din yung kanila. Ayan, Kat Iking, playing pa rin ikaw, Kat Iking, ha? Sa 9 minutes mo. Ay, 7 minutes mo, 51 seconds. And then si Sapira, naka-play pa din. Medyo mahaba-haba din kasi yung kay Sapiran dahil 9 minutes. Sapiran, is still playing on your video, Sapiran. Ayan, 26 viewers, thank you so much. Ayan, maraming salamat guys sa mga naging bisita ko. Ayan, especially kay Sisi Regina sa walang sawang pagsuporta sa akin. Tinatapos ko na lang yung aking video, mag-i-end na ako. And then kay Kap Iking, thank you so much Kap Iking. Maraming salamat po. Kay Sapiran, thank you so much. Kay Joanne Rose, ever blessed, thank you so much. Kay Sisi Kuy Maribig, kay Manay Mirna, ayan. Sobrang salamat sa lahat na naging bisita ko ngayon. Kay Kuya Nards, kay Sisi ko Jackie. Sis Jackie, thank you so much sa iyo dyan. And then, si Bicol Vlog, ayan. Maraming salamat sa iyo, Bicol Vlog. Ayan, full watch na sa Piran. Ayan, already done full watch sa Piran. And then, I give you 1 banana. Salamat din po. Bukas ulit, ma'am, live kayo. Ayan. Opo, Sir Iking. Everyday naman po yun. Ayan, 20CH. Good evening, 20CH. Thank you so much for coming. Ayan, sa Piran, I give you 1 banana sa Piran. Ayan, naantok na talaga ako. Yan, naka-live na si Kuya Nards, kaya pala nawala na siya, naka-live na siya. Ayan, naka-play ka pa rin, Kap Iking. Lapit na mag-full watch yung video mo, Kap Iking. Pinagbaba pa ng kanino ba yun? Kay 20CH. Sorry, 20CH, because I going to end na.
Ayan, malapit na magpulot si ano, Kapiking. Ayan, tapos na ang video ni Kapiking. Ayan, dahil full watch na. Sir, ano, Kapiking, thank you so much. I-charge ko na yung aking ano. Pulobat lahat. Wala pala akong magagamit. Galing ko na ito.